So, hi guys, this is Teacher Tads. Today we'll be doing top 10 tips and techniques on how to pass the LET. Stay tuned para malaman nyo kung ano yung mga tips and techniques na ibibigay ko sa inyo. So, these tips and techniques ay base lamang sa sarili kong karanasan at ito ay hindi po galing sa mga eksperto, but I hope ito ay makatulong sa inyo sa inyong pag-aaral para maipasa yung board exam, especially for us teachers, but pwede rin ito sa mga nagtitake ng board exam. Sana magamit nyo itong motivation para maipasa natin yung hinahangad nating board exam. So without further ado, let's go to this video. But before we start, I would like to congratulate you in advance dahil nandito ka and you take the first step to pass and ace the LET. Yay! Congrats! So, here we go. Okay, for my tip number 1, the most important among all is review. Kailangan bago tayo sumubok sa isang giyera ay nakapag-review tayo. It is the most basic of passing the test. Kailangan nakapag-review ka ng maayos bago ka mag-take ng exam. Ganun din sa board exam, kailangan na-review natin ng maayos yung dapat nating pag-aralan, especially for us teachers. Kailangan alam natin yung Prof Ed, yung Gen Ed, at yung ating major or tinatawag nating specialization. My tip number 2 is know your strengths and weaknesses. Hindi po ito personality test, guys, ha. What I want to say here is that kailangan alam natin yung mga subject na magaling na tayo at yung mga subject na kailangan pa natin i-improve. Especially for those who are, let's say, not so good in math. Kailangan at least alam natin yung mga basic concepts in math. But if you're good enough, let's say in English or in grammar, konting review na lang ang kailangan natin dyan. So, yung may papayo ko sa inyo ay go back in your TUR, tignan nyo kung saan ba yung mga grades na medyo mababa kayo at saan kayo mataas. Kailangan alam nyo kung saan kayo magaling at kung saan kayo mahina. So, that is for my tip number 2. For my tip number 3, you should absorb the concept. What do I mean by absorb the concept? Kailangan ninanamnam natin yung mga konsepto na pinag-aaralan natin. Halimbawa, yung mga ism na yan. Hindi lang natin alam yung behaviorism, essentialism, lahat ng mga ism na yan dapat alam nyong ina-absorb nyo yan. One way na may tuturo ko sa inyo ay kailangan alam nyong i-apply yung mga nire-review nyo sa totoong buhay, real life. Kasi yung LET naman ay base sa application. Hindi siya kung ano yung nakasulat sa libro, yun yung lalabas sa LET. Okay, for my tip number 4 is also very important. Kailangan meron kayong nagti-take down ng notes. Wag lang po puro basa ng cellphone, ng laptop, ng gadget. Wag mag-scroll ng books, but kailangan nati-take note natin yung mga important details. Kasi sabi nga sa nabasa ko, note takers are history makers. Kung kaya nating mag-take note ng mga importanteng bagay na pinag-aaralan natin, mas madaling pumasok ito sa utak natin, mas natatandaan natin siya ng mas maigi kaysa dun sa binabasa lang natin o ini-scroll natin. Remember to take down notes every time you review. At yung tip number 5 ko is internalize the ideas. Kailangan alam mong namnamin lahat ng mga ideas na pinag-aaralan mo. Lalong-lalo na yung Prof Ed. Kailangan you have to internalize it within your system para hindi mo makalimutan. Paano ba mag-internalize ng ideas? Kailangan alam mo yung konsepto, alam mo yung application, at kaya mong sabihin sa sarili mong salita yung mga napag-aralan mo. Okay, so let's go to tip number 6. So I have my notes here. Ito pala yung ginamit ko nung nag-review ako. So back in 2014, matagal ko na po itong ginamit, guys. Kaya yung review ko lang ulit siya. Medyo mahaba yung tip number 6 ko. So tip number 6
try to answer the question even without looking at the options. If your answer is on the option, then it is the right answer. Share it. Ito ay kapag nag-take na kayo ng mga exam, kapag nagpa-practice test na kayo. Basahin mo na yung questions, and then if you have answers in your mind already, even without looking at the options, I believe that's the correct answer. Kasi nga, yung guts natin, yung instinct natin, yung magbibigay sa atin ng tamang sagot. Kapag nandun na agad sa option yung sagot sa utak mo, hindi mo pa tinitignan yung pagpipilian, go with your instinct. Okay? Okay, for my tip number 7 and 8, ito ay magkadugtong. For my tip number 7, study hard. Or should I say, study well. Wag study hard, baka sobrang hard, masaktan tayo. Ano na lang, study well. Kailangan binibigyan mo ng oras yung pagre-review mo, hindi yung papetics-petics lang, dahil nga itong let ay dito nakasalalay yung lisensya na hinahangad natin. Lahat naman tayo ay naghahangad ng license. So, kailangan we should study well. Okay, and for my tip number 8 is to get motivated. While reviewing or studying, kailangan you have your motivation for taking the board exam. Ano ba yung motivation mo? Ano ba yung nakapagbigay sa'yo ng encouragement para mag-review o para may pasa yung board exam? Ako, nung nag-take ako na exam, yung pinaka-motivation ko talaga is yung PRC license na panghawakan ko habang buhay. Sabi ko, I will take the let once at hindi na ako ulit, because I want to have my license, and that license will going to serve as my passport to my future. And yes, now I already have my PRC license, at yun yung naging motivation ko para may pasa ko yung let. So tip number 7, study well, and tip number 8, get motivated. And for my tip number 9, this is important. You also have to learn how to chill. Wag lang puro aral. Masisiraan kayo ng bait. Masisira yung utak nyo. Kailangan na babalance nyo rin yung inyong pag-study at yung personal nyong buhay. Go hang out with your friends. Go have some time with your family. And go have some time with yourself. You can skip a day na walang iniisip na pag-aaral. So, in that way, marirecharge ka, at kapag nag-aaral ka ulit, ikaw ay motivated na naman at excited na naman na matuto. And for the most important and my last tip na ibibigay ko sa inyo guys ay tip number 10 is to, yes, right, to always pray. Manalangin tayo na ibibigay niya yung dinarasal natin sa kanya. Tingin ko yun yung pinaka naging sandata ko nung nag-take ako ng exam, yung prayers. Well, to be honest, nung nag-exam ako, every question na sinasagutan ko ay laging may kalakip na prayer. Especially kapag yung mga questions na ay hindi ko alam, ay nag-pray lang ako na sana, sabi ko, Lord, hindi ko po alam yung sagot, sana po yung i-shade ko na sagot ay maging tama at maayos. So yun yung mahalaga. Kapit lang, tiwala lang, nandyan siya para sa atin. Tama ba? And there you go, there you have it. That's my top 10 tips and techniques on how to pass the let. Sana ako ay nakatulong sa inyo, at I hope sa darating na board exam ay excited kayong i-take ang test dahil alam nyo kaya nyo nang ipasa ito. So, congratulations in advance. Once again, this is Teacher Ted na nagsasabing kaya nyo yan. I believe in you. Trust yourself. I love you all guys. Bye bye. Until next time.